Hi everyone and welcome to my channel. So this time gagawa na naman kami ng ice cream. But today, iba ang magiging kasama ko. So papakilala ko kayo sa inyo ang aking magiging kasama. Sila ay si... Hi, I'm Andrea. Hi, I'm Jasmine. Hi, I'm JP. Okay, so sila ang aking mga pamangkin. So ngayon, andito kami sa Burabod, Lagonoy. For those who are new to my channel, please subscribe, like, and also hit the notification bell para makita-kita pa tayo ng mga susunod na video. Okay, for this activity for tonight, actually gabi na kasi, we're going to make cheese ice cream. Ano yung mga ingredients na gagamitin natin? We have cheese. Okay. Magnolia cheese. Dalawang ingredients lang po yung gagamitin namin. So, cheese and then angel creme densada. Pakita nyo nga. Ayan. Pero hindi siya sponsored. Hindi po siya sponsored, guys. So, ito lang yung dalawang gagamitin namin. Okay. Ang unang-unang step na gagamitin namin, kasi ako yung mag-i-instruct, sila yung gagawa. So, we need a bowl. At kailangan namin is angel creme densada. Mainit o malamig? Malamig. Okay, so dapat chill. Okay, so lagay niyo na. Okay, next, kailangan na siyang i-whip. So, dahil nga sa Burabod kami, wala ako sa bahay namin, ang gagamitin namin manual lang na whip. Or hindi siya wire whisk kasi plastic. Plastic whisk. Sayang siya. Sasabi mo. Whip lang na whip, kailangan mabilis. Kailangan tumaas siya at saka kailangan maging sobrang smooth. Kaya palitan kayo dyan. Prepare nyo na ang cheese by grating. Kailangan medyo maliliit yung mga piraso ng cheese natin. Okay na yan, para may hawakan. Okay, now pwede na natin ihalo ang cheese dun sa cream. Lagyan na natin. Magtitira tayo ng konti para sa toppings. That's it. Okay, lagyan na natin sa lalagyan. Sa lalagyan. Wala nga kami lalagyan, ordinary Tupperware lang. Yes. Sakto lang. Ayos. Ibusan mo na yun. Sakto lang naman siya.
The next day. After overnight, ito na ang aming ice cream. So matigas na talaga siya, hindi na siya matigas. Okay, so ngayon iti-taste test na nila kung ano magiging result ng aming ginawa kagabi. Masarap ba siya or what? Oh, sige na, go! Cheesy or... Yeah! Go, go, go! Sige, ikaw. Si Jake. Hoy. Tingin. Hindi na pagbalik ka na. Anong lasa? Ang harap. Talaga ba? O sige na, kuha na. Wala. May isang gustong tumikit. Hindi naman gumawa kan kagabi. Ice cream? Opo. Ang tigas. Siyempre, ice cream matigas. Pag malambot Ayan. yan, matagal na ice cream. Clean mo lang. Cream na lang yun. Sandali. Parang mapuputol yung kutsara. Lahat. Ay, lahat. Ay, nalaga ni Isaac. Ay, hindi nga pala tumulong kagabi. Kalmahan natin, Jake. Alam mo yung kung paggamit. Anong flavor? Cheese. Cheese talaga. Lasa-lasa yung cheese. Cheese. So, Talaga. success? Well.